Bago din ang walis. Si Kuya. Oy! Oy, Bessie! Sis! Sis! Sa tatalo na Kuya! Kalaban na si Kuya! Sige, sige. May laban lang kami kay Arno. Sige ba sila? Sige. Easy! Nakuha ka sa video, gagi. Ay, sorry naman! Wala ba sila ID? Wala pa. Tinanong niya iba. Wala yata sila. Ano kasi? Lightning. Lightning underscore. Parang marami Maganda na. yata tayo. Marami na pinagdaanan ko boy. Kaya pala 50-50 nakalagay din sa kanila. Dapat sinama nila. Ito na record lang. Hi sis! Basta. Bes, nilagay ko yung name ko sa lista mo. Nilagay ko yung name ko. Nilagay ko yung name ko. Layo mo.
proper.